I bet, I'm telling you, walang reason para hindi mag-grow agad ang business mo. Kaya hindi minsan di nag-grow ang business natin. Wala naman talaga tayong purpose. Kasi nandyan na yan business, binigay sa'yo ni Lord, opportunity, why don't you maximize it? Okay? So increase your why, yung personal reason. Hindi tayo ma-absent. Innovate your business. 6 reasons why you should start your own business. As much as possible, you apply. Positive Day, Delivers. This is Dr. Gigi Disunga, Providing Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo po yung Dr. Gigi Disunga. And sa lahat ng mga gusto magpa-coach sa atin, life coaching or business consultation, message ka lang, 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Disunga. Alright, so bago tayo mag-start, may ilang announcement natin. So, sa lahat ng mga nangailangan yung mga business like social media management, Facebook ads management, website, and other things that involves digitizing your business, message ka lang sa akin because we are relaunching our e-com express. Okay? Alright, one technique to grow your business. Okay? This morning, kasi ano ngayon Sunday, medyo light lang tayo ngayon. Coffee. Meron lang tayong dalawang schedule kasi nga ito yung mga delivers natin na hirap talaga sa schedule. Okay? So, kaya inayaan na natin mag-Sunday. Okay? So, one technique to grow your business faster. Kanina lang katatapos ko ng vlog ko, there are 2 reasons bakit mabagal ang pagunlad ng yung negosyo. So, panoorin nyo na lang po. Pero ito ay, paano ba natin mapabilis? So, alam nyo ngayon pag-usapan natin, not about technology. So, it's not about technology. It's not about things. Do binanggit ko kanina yan. Pero, kasi, iwan muna natin yan. Okay? Yung mga ganyan. Then, marketing, pansamantala, kalimutan muna natin. Networking and all other things. So, wag muna tayo dyan mag-focus. Bagamat kailangan yan. Kaka-advise ko lang kanina Pero, meron kasi tayong isang punta muna tayo sa the psychology of business. So, umiba muna tayo. Kasi ito yung nakikita ko rin na naging dahilan bakit may negosyo ko na mabilis siyang nag-grow. Mabilis siyang unlad because of this thing. Okay? So, tingnan natin. Alright, so, one technique to grow your business faster is to increase your whys. Your reason. Dagdagan mo yung reason mo. Baka kasi kulang yung reason. Ang reason kasi, napakahalaga niyan Pag alam mo yung mga dahilan mo, di ba, lahat gusto mong gawin. Nalala ko nung nag-dissertation ako sa Miriam College. Ano talaga few weeks na lang days na lang yata So, hindi pa ako tapos. Pag tinignan mo yun, napaka-imposibleng matapos siya. With few days left. Okay? Pero, I was able to finish it. Kasi, malaki yung why ko Malaki yung reason ko. I need to finish my dissertation. Sabi ko na sa sarili ko, kahit anong mangyari, kahit na gumapang ako, lumuwa ako ng dugo, kailangan matapos ko siya. Kasi punong-puno yung why ko, yung reason ko. I remember, nakitulog ako sa classmate ko, tapos sinatiran lang ako ni Ma'am Mariby ng mga pera, damit, kailangan natin. Sunday, pinabukas ang Miriam College Graduate School ni Dean. Then, and so, it's a long story. But what I'm trying to say is, if you want to accomplish something big, you have to, tawag dito, damihan mo yung why mo, yung reason. Kasi ang why ko noon, graduation na Una-una, yung pinang-dissertation ko, it was just, parang nag-offer ng school namin it's a loan. So, loan yon na kailangan matapos ko siya. Okay? And second, meron akong isang personal na target. Okay? So, meron akong gustong gawin sa career ko. So, very strong ang why ko that time. Para ba sinasabi ko, kahit patayin nyo ako, hindi pwedeng di mangyari yan, okay? So, something like that. Just go back to your why. That's important. Punta tayo sa motivation part, sa psychology ng ating business. Okay? Kasi baka minsan marami nga tayong technology, network, na ito na lahat. Diba? Pero ano nangyari sa business natin? Ang tagal mag-grow o bumabagsak. Okay? So, because kulang tayo ng why, dagdagan natin reason natin. So, ano ba yung mga why natin? Dagdagan natin mga personal reasons natin. Why do you want to your business to grow faster? Ba't kailangan mong kumita agad ang negosyo mo? Kailangan malaki yung why mo. Increase your why, okay? Increase your reasons. Kasi gusto mo mag-travel, diba? Gusto mo mapuntahan ng
US, gusto magpunta sa Canada. Yun yung mga why ko, US, Australia, Canada, Batanes, yan mga gusto kong puntahan. Sinulat ko dyan para makita ko. And that's one of the reason why sobrang masipag si Doc. Kasi meron akong gustong puntahan lugar. So, increase your why. Increase your personal why. You want to buy your car, you want to have freedom. So, I think, pag inisip mo yung mga to, na personal why mo, personal reason, bakit gusto mo mag-grow ang business mo, I bet, I'm telling you, walang reason para hindi mag-grow agad ang business mo. Okay? Kaya hindi minsan di nag-grow ang business natin. Wala naman talaga tayong purpose. Di ba minsan may mga business owner na gano'n, gusto ko lang makaraos eh. What's that? Di ba? I don't like to hear that reason. Na gusto ko lang naman na makasurvive kami ng family ko. Gusto ko lang kumita ako ng ganitong amount. No, it's not that. Kasi nandyan na yan eh. Business, binigay sa'yo ni Lord, opportunity. Why don't you maximize it? Okay? So, increase your why, yung personal reason. Alam nyo ba't ganito kasipag si Doc? Like sinasabi sa ng family ko, ng mga tao sa paligid ko, ba't Doc kasipag mo? Kasi yung why ko, sobrang malaki. Yung reason ko, meron akong mga personal reason. I want to visit places. Gusto ko pag few years, I will not be working this hard. So, alis na lang ako. Okay? Second, so yung family mo, idagdag mo kasi ang family mo sa why mo. So, gusto mo silang mabilan ng new house. Gusto mo rin silang makapag-travel. Gusto mo maging komportable yung buhay nila. Kagabi, meron akong kausap si Ma'am Loris. Yan. Nasa Australia siya eh. Nag-usap kami. Alam niyo sa mga why niya, yung mother niya at mga kapatid niya, 3 bahay na nabili niya sa mother niya. She's working there, tapos meron siyang business. Sobrang masipag niya rin. Kasi sinama niya, bukod sa personal why niya, sinama niya rin yung family niya sa reason. Ba't niya gustong mulad ang negosyo niya? Because of the family. Your why will determine how fast can you go. Okay? Kung gaano yung pagunlad ng negosyo mo, nakaangkla yan, nakapundasyon niya sa why, your reason. Palakasin mo yung reason mo. Isipin mo rin kasi pamilya mo. Kaya minsan gusto mo lang, okay, break even, okay na ako dito sa negosyo ko. Eh kasi hindi mo naman naisip, ay, pamilya ko kasi gusto ko mabigyan ng ganito, si mother ko, si tatay ko, gusto ko makarating din sila sa abroad, gusto ko may sasakyan din sila. Okay, so dagdagan ng mga why, alright? And third, okay, so to increase your why, isama mo yung because you want to have an influence. Yung palawakan mo ng konti, hindi lang yung makita ka na, nandyan ka sa negosyo mo, nakilala ka sa Hermosa, sa Bataan, mangarap ka ng mas lumaki ang yung influence. Ngayon nga, I'm watching actually Grant Cardone. Sinasabi niya yung sino siya, diba? And one time, meron yatang one time, he was recognized as the most influential in the social media, something like that. So, widen your influence. So, isipin mo na, I want to be an influencer, I want to influence young people, I want to influence mga ma'am. Gusto kong lumawak yung network ko, magkaroon ako ng organization. Medyo lakayan mo na konti yung pangarap mo. Hindi lang basta nag-negosyo tayo. Ang negosyo ay, ang tayong pupuntahan yan eh. Hindi lang basta income. Ang pangarapin mo, hindi lang income sa negosyo. Okay? Pangarapin mo rin na maging influencer ka. Alam mo yung people will change their lives because nakilala ka nila. Alam mo ba't yung line na yan? Nakakatuwa. Naiyak ako. Nung one time nag-FB live ako, ang dami kasi nagme-message sa akin na sabi nila ganito, Doc, salamat sa Diyos nakilala kita. But you that? Kung kumikita ako, let's say, sabihin na natin more than 200,000 naman. If I'm earning that with my passive income, semi-passive income, because of all my businesses, kung sakali lang, kumikita ako ng ganon. Pero yung mga, okay yun, masaya ako. Pero yung nakakaiyak, yung makareceive ka ng mga ganong message sa PM sa'yo, Dok, salamat, nakilala kita. Sumaya ako, Dok, salamat, nakilala kita. Nagkaroon ako inspiration to start this, to do that, to do these things. Diba? It's influence. Kaya lalo ko na-inspire. Sabi ko, I want to reach more group para to influence their lives. Kaya nga I'm launching my GDS Coaching Academy. Gusto ko dumami kami maging coach. Kaya ngayon po, yung birthday month promo ko siya para mas madami maka-avail.
nag-ano po ako, ang tawag dito, nag-discount ako. For only 4,700, you can have my course, webinar. You can join my students on how to become the next rockstar coach. Okay? See, it's influencing people eh. It's influencing people. Okay? So, isn't that amazing na nakaka-influence ka ng tao? Meron nga akong illustration. Ganito sabihin ko na lang kasi walang space. Okay? Sabi ni Mahatma Gandhi, the difference on what you are doing right now, ito yung ginagawa mo, and what you can do can solve the problem of the community or it can help a lot of people. So, ito yung ginagawa mo ngayon, pero ito dapat ang gawin mo. Ang laki ng difference, diba? Yung difference doon na yun na makakatulong sa tao. Kaya yung kayang abutin ng negosyo mo, dapat nandito pero nagsisettle ka dito. Yung difference nun, yun ang dami makakatulong na tao. Ang dami matutulungan tao na maging komportable, ang dami matutulungan na tao na magkaroon ng gantong technology, gantong app, di ba? So, what if Eric Yuan did not do, okay, Zoom? Paano tayo magwe-webinar? Paano ako magwe-webinar? What if Zuckerberg did not do the Facebook? Paano tayo magkikita? You see, yung difference na ginagawa mo ngayon tsaka dapat mong gawin, it can solve a lot of problem. So, that's your business. Baka yung business mo maging next Zuckerberg ka, next Eric Yuan ka, next Jack Ma ka, next Jeff Bezos ka. Increase your why. Yung reason, bakit gusto mo yung negosyo na yan, okay? And your mission, di ba? Yan yung mission mo eh. What if I tell you na your passion can be your business? Di ba? And can be your mission in life. Salamat sa Panginoon kasi nag-roll na into one eh. Yung negosyo ko, ito na yung mission ko. That's helping people. Diba? It's influencing people. Salamat sa Panginoon kasi madalay may ganito eh. I'm earning money and at the same time, I can do what I want. And I can help people. And I'm working on the most important part of people, that is working on their mindset. As a coach, as a business consultant, as an influencer. Right? So, increase your why. Ang tanong ko sa iyo ngayon, bakit hindi nag-grow ang business mo? Baka kulang ka ng why. Kasi itong why na to, this is your motivation. This is your drive. Again, to use technology, to use marketing, to use network. Ito muna yung mauna. Tapos, babalik ka sa technology, pupunta ka sa marketing, pupunta ka sa networking. That's the cycle. Hindi pwede dyan ka mauna eh. Kulang ka ng why. Alright? So, why muna. Then technology, marketing, networking, and all that. Alright? So, kung gusto mo magpa-hold sa akin, message ka lang, okay? And if you want to avail with my birthday promo, message ka lang sa aking page o sa aking number, okay? Alright, so please share this video sa lahat maibigan natin, kahit OFW dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at mula na ating buhay. Thank you very much, universe. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!